Hello, ako si Ferlyn. And I'm Kate. Ako kasi is nasa online selling na way back 2013 pa. Taga Binondo kasi kami sa Chinatown. So, nung nag-uumpisa pa lang yung online selling, nandun na kami ng ate ko. Shopee, nung nagsimula Shopee, nandun na rin kami. Sobrang dami na naming pinagdaanan bago pa namin na i-pundar to. 13 years na kami sa online, lahat na naikot namin. Pero pinaka na-inlove kami dito sa damit. Pero itong Warehouse by Summer, nag-start siya last year lang. Nagsusupply din kami, nagbabadega din kami before ng mga ukay. Dito sa warehouse ngayon, ito is lahat branded, mga premium brands siya. So like Shein, Lovito, and other premium brands. So lahat po dito ay brand new. Pero very affordable siya. Yes, best value siya kasi yung mga damit dito nag-start lang 139 pesos hanggang 249 pesos. Meron din kaming 99 pesos, yung mga cups and then mga accessories. Yan. So, starts kami sa 99 pesos. Yes, actually lahat. Women's, men's, merong kids, and meron ring plus size for both men and women. So, halos lahat nandito na. May swimsuit, tops, bottoms, dresses. Yes. Goal kasi namin na kapag may pumasok dito, hindi sila mahihiya na baka mamaya wala nung size ko. So, before, meron na kasi kami mga ganong experience. So, kami, lahat talaga dapat, meron silang makukuha dito. May mabibili sila. Ina-assist po namin kung tatanong na namin kung ano yung gusto nila para maituro na rin po namin kung saan sila pupunta. Mas mabilis po and ayun, mas convenient kasi pupunta na sila kung saang section yung gusto nila. Ang location namin is dito sa DSF building, dito sa San Fernando, downtown, Pampanga. Nag-open kami ng 8 a.m. hanggang 8 p.m. Hi besties! Invite namin kayo. Sana makapunta kayo dito sa aming shop para sa aming first day today. See you! And meron nga pala kaming ibang branch. Meron kaming branch sa Cavite. So, may main branch kami sa Carmona and sa Pasita Binyan. And then yung Merry Chris Complex sa General Trias.